Hello guys, magandang araw. Andito kami ngayon sa Casilagan Street, Barangay Tubuan, Labrador, Pangasinan. Hello guys, magandang araw. Andito kami ngayon sa Casilagan Street, Barangay Tubuan, Labrador, Pangasinan. Naligaw kami pero ang napuntahan namin ay magandang view, magandang lugar oh. Yan guys oh. Kung nakikita nyo sa aming paligid. Guys oh, matataas. Tara puntahan natin sa baba kung anong makikita natin. Let's go guys.